Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Yan, hi guys! So ngayon ang pag-uusapan natin ay eto na, yung pinaka-probability. Okay, so bago kayo magpatuloy sa pagnood nitong video, I highly encourage you na panoorin mo na yung mas nauna nating dalawang video, yung about sa sample space and yung about sa events. Kasi doon manggagaling yung kailangan nating skills para maintindihan ito. So kailangan alam niyo muna paano kunin ang sample space ng isang experiment at kung paano kunin ang event ng ating sample space depende sa condition na ibinigay. Kasi dito sa part na to ng ating lesson ay magko-compute na tayo ng chances. Pag sinabi nating probability ay ito yung pinag-aaralan natin or kino-compute natin gaano kalaki ang chance na mangyayari ang isang bagay. Ang answer nito is madalas naka-fraction form. So, paano to? Halimbawa, we have a container and dyan sa container na yan is naglagay tayo ng iba-ibang mga kulay ng bola. So, let's say may 3 red balls, may 2 blue balls, and may isang yellow ball doon sa container. So, without looking, kukuha tayo ng isang pirasong bola dyan. At ang gusto nating makuha ay blue ball. So, gaano kalaki yung chance na makukuha natin yung blue sa pagbunot natin? So, yun yung ating pag-uusapan. So, sa probability, ang formula natin is ito. So, P of E means, ito yung chance. Gaano kalaki ang chance na mangyayari yung isang event natin? Or ito yung pinaka-probability ng event. Gaano kalaki ang chance na yung gusto nating mangyari ay mangyayari talaga. At malalaman natin yon by dividing the cardinality of our event by the cardinality of our sample space. So, cardinality of our event or ito yung favorable outcome. Among our sample space, ilan dun yung gusto natin? Yan yon. And ito namang isa is yan yung lahat ng possible outcomes. So, the cardinality of our sample space. Paano natin to ginagawa? So, ito yung sample. Halimbawa, nag-roll tayo ng isang die. And gusto nating alamin gaano kalaki ang chance na ang makukuha ko doon ay odd numbers. So, again, sa problem natin, meron tayong 2 part. The first part ay yung sasabihin sa atin ano ang ating sample space. In this situation, our sample space will come from rolling a die, which means ano yung mga possible outcomes pag nag-roll ka ng die. Lahat-lahat ng possible outcomes. So, pwede siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. And that will be our sample space. And the second part of this problem is yung ating condition para makuha natin yung event. So, among our sample space, anong elements dyan yung odd number? So, ang event natin is 1, 3, and
5. Yan. So, ngayon, alam na natin ang sample space. Alam na natin ang event. Paano natin kukunin ang probability? Bibilangin lamang natin yung number of elements. Ilan ang elements ng sample space? 6. Ilan ang elements ng event? 3. Now, we apply the formula. Ipag-divide lamang natin yan. Yung event, i-divide natin sa sample space. So, the probability of getting an odd number in rolling a die is 3/6. Event over sample space. And of course, lowest term lagi. Kaya, meron tayong 1/2 na probability. Or 50% chance na makakuha ng odd number in rolling a die. So, ganon ang pagko-compute ng probability. So, isa pa. Halimbawa, in tossing 3 coins, ano ang probability na makakakuha tayo exactly 2 heads? So, our sample space will come from 3 coins. And this will be our sample space. From triple head to triple tails, meron tayong 8 na elements. Ngayon, ano yung event or yung favorable outcome para sa akin, yung gusto kong mangyari, yung condition na isinet ko? I just want exactly 2 heads. So, sa sample space na to, ito yung mga exactly 2 heads natin. At para makompute ang probability, we get the cardinality. Ilan ang element ng sample space? 8. Ilan ang elements ng event? 3. And by applying the formula event over sample space, ang probability of getting exactly 2 heads in tossing 3 coins ay 3/8. So, ganon kalaki yung chance na mangyayari siya. Okay. Isa pa. So, medyo gawin nating mahaba-haba yung problem. A container contains 3 red balls, 2 blue balls, and 1 yellow ball. Find the probability of throwing a blue ball on the container. So, yan yung kanina, ano? So, ito yung ating kaninang tanong. Ngayon, aalamin na natin yung probability ng blue ball. Gano'ng kalaki yung chance. So, paano natin gagawin yon? So, ito pwede naman siyang i-mental kasi 3 plus 2 plus 1 is 6. Diba? And ang blue doon ay 2. E di 2/6 or 1/3. Pero kasi in some cases, medyo mahirap. And in some questions, sometimes, nire-require or may score or may points na binibigay pagka na-list mo yung sample space, na-list mo yung event, then hinanap mo yung cardinality ng sample space, hinanap mo yung cardinality ng event, edi 4 points na, saka pa yung pinakasagot ng probability, 5 points na. So kung hindi natin siya kayang isulat in roster method, sayang yung points. So paano yon? So ilabas natin sa container yung mga bola. Ito yung mga bola natin. So hindi natin pwedeng isulat sa roster method na red, red, red. Kasi di ba bawal ang repetition? But kahit pare-pares ang kulay ng tatlong red, iba-ibang bola yan. First red ball, second red ball, and third red ball. So paano natin siya papangalanan? We may use the initial letter dahil wala namang magkakagaya dyan ng initial letter. So red, papangalan natin siyang R. Pero hindi pwedeng pare-para silang tatlo. R, R, R. Kasi without repetition dapat. And after all, hindi sila same ball. Different balls yung mga yan. Nagkataon lang na same color sila. So we may use the subscript. For example, yung ating first red ball, we can call that red sub 1. Ibig sabihin siya yung pinakaunang red ball. Then we have the red sub 2, pangalawang red ball. And red sub 3, pangatlong red ball. So gumagamit tayo ng subscript to differentiate. Ibig sabihin, ito yung first ball, second ball, third ball. So sa blue balls, ganun din. B sub 1 and B sub 2. Yung yellow ball, hindi na natin kailangan lagyan ng subscript kasi mag-isa lang siya. So just Y for yellow. Kaya ang tamang pagsulat ng sample space in roster method ay
ay ito. Ganyan, merong subscript kasi may pare-paras na letter pero magkaiba naman talaga sila. And then, so meron na tayong sample space. Gusto nating malaman yung mga elements ng ating event. So yung blue ball. So hindi lang basta blue. Ang ating event dito ay blue 1 and blue sub 2. So yung unang blue ball at yung pangalawang blue ball. And then, pwede na tayo mag-compute ng probability. Ang elements ng ating sample space ay 6, ng ating event ay 2, and using the formula, the probability of getting a blue ball in a container given this condition is 2/6. And then, lowest term lang natin. So, meron palang 1/3 na chance na dito sa ating situation na ito ay makakuha tayo ng blue ball. Ayan. Isa pa. So, sabi dito, meron ka daw 5 red shirts, 7 blue shirts, at 8 green shirts. Ano kaya yung chance na pagbukas mo ng drawer mo, yung nasa pinakaibabaw ng iyong damitan ay blue na shirt? So, paano natin gagawin yon? So, let's find first our sample space. Our sample space consists of 20 shirts. 5 of them are red, 7 are blue, and 8 are green. So, paano natin siya isusulat in roster method? So, ganito siya. Since 5 red, so R sub 1 hanggang R sub 5. 7 na blue, edi B sub 1 hanggang B sub 7. And 8 na green from G sub 1 to G sub 8. Okay? So, again ha, pagkailangan lang namang isulat yung sample space in roster method, saan nyo siya gawin? Kung hindi naman nire-require and hindi naman binibigyan ng points, pwedeng hindi na. I-take note nyo na lang, ang total elements nito ay 20. So, pwede naman ganun para hindi time consuming. Pero syempre, kung may score, sayang yung score, isulat nyo. So, ang event, interested lang kayo sa blue shirts. So, ito yon. So, sa problem pa lang, kahit hindi naman natin isulat to, alam na natin na ang sample space ay may 20 shirts. At yung ating event na blue shirts ay 7 yon. So, again, pag kailangan isulat isa-isa yung sample space at event, gawin nyo, sayang score. Kung hindi naman, kahit dumiretso na kayo sa cardinality para mas mabilis. And using the formula, the probability of the blue shirt being on the top is 7/20. So that's how we do probability. That's how we know our chances na mangyari yung ating gustong mangyari. Okay? So let's try this. Tingnan natin kung nag-gets mo na how to compute probability. After you compute, balik ka lang dito. Okay? Ayan, let's see kung nakuha mo ang chance nitong mga situation na ito. Sa number 1 muna tayo. Sabi natin dyan, ano kaya ang chance na pag bumunot ka sa isang standard deck, yung card na mabubunot mo ay isang face card? Okay, so ang ating sample space will come from drawing a card. And ano-ano ba yung mga possible nating mabunot? So ito yung mga cards na yon. Yan yung laman ng ating isang standard 52 card deck. Okay. So, ilan yan? 52. The sample space ay may 52 elements. Ngayon, ang ating event or yung gusto nating mangyari, our condition, the favorable outcome for us is to get a face card. Ano-ano ba yung mga face cards sa ating standard deck? So, ito yung mga yon. Which means, ang ating event ay mayroong ilang elements. Merong 12 elements. So, 52 standard deck of card and 12 face card. Using the formula, we just substitute. So, the probability of getting a face card in drawing a card on a standard deck is 12/52. And of course, pwede natin yung i-lowest term. Divide both sides by 4. So, ang probability pala or ang chance na
Yung nasa taas ng deck, pag bumunot ako ay 3 out of 13. So, ganon siya, kaliit na chance. How about yung kasunod? Number 2. Meron akong 3 candy, 5 chocolates, and 2 chewing gum sa bag. Ano kaya ang chance na pag kumuha ako doon, candy yung makukuha ko? So, paano to isusulat? Pare-paras yung initial. CCC. So, pwede natin siyang isulat ng buo. Candy, chocolate, chewing gum, kaso mahaba yon. Pwede natin siyang paliitin up to doon sa may magkakaiba sila. In this case, sa third letter, sila magkakaiba. Kasi sa second letter, yung chocolate at chewing gum ay parehas. So, hindi pa rin pwede. So, ang ginamit ko ditong acronym ay 3 letters. Pwede ka rin namang mag-assign ng variable. Halimbawa, yung candy will be A, yung chocolates will be B, and yung chewing gum will be C. Pwede rin yan. Okay? So, ang sample space natin dito will come from this, which is 3 candies, 5 chocolates, and 2 chewing gum. So, mayroong mga subscript. Okay. Then, ang aking event or ang condition is candy. So, interested lang ako sa 3 candy. So, sa sample space ko, alam ko na merong 10 na items sa aking bag. At, alam ko rin sa event na 3 doon ang candy. So, kahit hindi mo na ilista ito, ang mahalaga yung cardinality, dapat yun ang tama. Therefore, the probability of picking a candy from my bag is 3 over 10. Ibig sabihin, out of 10 chances, yung 3 doon ang chance na candy ang makukuha mo. That's how we do probability. Okay, so yun lang naman. Ganun lang kadali mag-compute ng ating chance. Basta ang important dito, alam mo kung ilang elements meron ng sample space at ilang elements mayroon ang event. Pag alam mo yung 2 yon, magdi-divide ka lang, makukuha mo na ang sagot sa probability. At yun lang naman para sa video na ito. Sana ay nakatulong ako sa inyo. And with that, bye everyone!